Ayun, nalaman ko na. Yan naman kasinag, oh. Mga kasinag, isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon pala mga kasinag, doon sa mga video ko nung nakaraan, may mga nag-comment kasi mga kasinag, hinahanap kung nasa na yung drone ko. Yung drone mga kasinag, ito na oh. Ito na mga kasinag yung drone natin. Na ibinigay ni Idol, ayan oh. Dalawa ito, dalawa. Yan. Ito yung mga kasinag. Ngayon, pag-aaralan natin. Pag-aaralan natin mga kasinag yung drone na. Ito ano? Ito. Ito, hindi mo natin paandarin. Ito lang muna. Kasi ito muna pag-practice natin. Hindi ko pa rin kabisado ito eh. Kaya, sara muna natin tong isa. Pitoy! Ngayon, ito na mga kasinag. Ito na oh. Ito yung drone natin. Tapos lagyan natin ng battery. Ayan. Nasalpa ko na yung battery. Tapos ito yung mga kasinag yung remote nya. Itong drone na ito mga kasinag, magandang panghanap kay Bagusto. Gawa ng pag pinalipad mo ito mga kasinag, pwede mo itong makita doon sa monitor ng cellphone. Kasi nakakunik ito sa cellphone mga kasinag eh. May application siya mga kasinag para mag-connect dito. Try natin ha. Ito yung cellphone ko. Anuhin mo natin mga kasinag ha. Set up muna natin. Ito lang ano ito. Lagyan natin yung cellphone natin mga kasinag. Yan. Lagyan natin yung cellphone natin ha. Ito muna pala. Open. Open natin yung ating drone. Ayan. Tapos, yan na. Pagka open yan mga kasinag, lagyan natin dito. Susunod man si Pitoy. Ano Pitoy? Ano? Tanggalin ko muna mga kasinag yung connection ng aking wifi. Tanggalin muna natin ating connection ng wifi. On natin ito, i-on. Ayan. Ayan mga kasinag, nakauna yan ha. Ayan, nakauna. Alis mo na dyan Pitoy. Tapos ito, remote. Dito pa lang sa remote niya mga kasinag. Ayan oh, makikita nyo naman dito kung full charge siya yung battery. Dito mo siya makikita. Tapos dito tayo sa connect muna natin. Ayan, nakakalibrate na yung mga kasinag. Kinunik ko na. Tapos ito. Punta tayo sa setting. Tapos i-connect natin sa application nya. Ito. Yan. 4DRC 8K GPS. Ayan mga kasinag, oh. Naka-connect na. Tapos punta ka dito sa ano niya, sa application do sa app. Tapos pagpunta dito, go. And okay na, next. Na-calibrate ko na yan eh. Next. Start to fly. GPS mode. Okay na, GPS mode na. Ito pala yung camera ng drone mga kasinag, oh. Paano nga pag-picture nito? Ito sa taas. Ito pala, ito yung picture. Ma-picture kami ha, ma-picture kami mga kasinag. Okay, di ba? Ito yung camera niya. Ngayon, papaliparin natin. Subukan natin at hindi naman hindi naman gaanong mahangin. Tabi muna kayo at ako hindi pa bihasa. Start to fly. Ayan ang mga kasinag. Umandar na. Ayan. Tapon araw lang ka, luhay-luhay lang.
Yun, ganun pala dapat mga kasinag. Ganun pala dapat. Oh, try ulit, try. Matik na pala yan mga kasinag, na pag binagsak ko pala siya dyan, matik na talaga siyang mag-o-off. Hindi na siya under yung ilisin niya. Wala, talag nabano ako dito mga kasinag. Try ulit, try. Yun, mahangin. Yun, matik na pala yun. Okay na mga kasinag, okay na. Try na ulit, pandarin ulit natin. Ngayon, nalaman ko na. Yan ang mga kasinag, oh. Mahangin. Hirap kontrolin mga kasinag pag mahangin. Mga sinag, hindi ko pa siya gaanong makontrol. Medyo nahihirapan pa ako. Ay, nag-uulan pa. Nagising ka naman. Maduros. Baka makabot yun pang bubuan. Hanggang tulo lang mayit dyan eh.
Pasensya na mga kasinag ha. Talagang hindi pa ako bihasa ang palipad dito. Pinag-aaralan ko pa lang. Go. Next. Next. Start to fly. Ayan. Naka GPS mode na. Ngayon, on. Yun. Munti ka ng ibon. Ito mga kasinag yung ano niya oh. Tingnan yung mga kasinag yung nakikita na picture nung ano. Yan oh, yung picture nung ano. Hindi ko pa makontrol kasi mga kasinag ng ano. Yan oh. Yan yung nakikita niya. Yung camera nung ano. Mahangin kasi mga kasinag. Mahirap pala ito pag mahangin. Mahirap siyang kontrolin pag mahangin. Pero bagay si Bagwis oh. Maduros. Palipad mo, Papa. Hindi ko makontrol talaga. Tama pala mga kasinag. Ito palang boto na ito, yung A na yan. Yan oh, yan. Dito sa manual niya, ang nakalagay ay 1K return. Tama talaga, ito pala yung sinasabi lang return home. Pag pinindot mo ito, talagang kusang babalik. Ito pala yun. Pero hindi ko pa kabisado mga kasinag paanuhin. Dapat dito maano ko yan dito eh, ma-control ko dito eh. Subukan ko ulit ha, na makontrol yung ano niya. Pero tuwan-tuwa talaga ako mga kasinag. First time ko makapagpalipad ng ganito. Kaya nagpapasalamat ako idol. Maraming salamat po sa ipagkaloob niyo sa akin to. Ngayon yung pangarap ko na magkameron ako ng drone, binigyan nyo ng katuparan idol. Kaya maraming salamat sa walang sawang pagsuporta nyo sa aming YouTube channel. Salamat po talaga ha. Subukan naman ulit natin mga kasinag. Start again. Ayan, tapos on. Nakauna mga kasinag. Maduros. Mahangin, yun lang mahangin. Ayan oh. Nagkakunik na mga kasinag, ikinunik ko na. Tapos wifi tayo. Diyan. Pero yung isa mga kasinag na drone, hindi ko pa napapalipad. Hindi ko pa nasusubukan yun.
Bakit yun? Wala. Yun. Okay, lumabas na. Daw. Ano natin, baka bumigat man ng mga putik-putik. Kalabas na. Ito naman. Buksan natin application. Okay na. And go. And next. Next. Start to fly. Yan. Ngayon, nalaman ko na. Buran. Nag-uulan, nag-uulan. Okay, yun. Ayan mga kasinag. Thank you talaga. Nakuha ko rin paano paliparin. Ngayon mga kasinag, tigil mo tayo at umuulan. Tigil mo, tigil. Dali! Dalagan! Huli na Nunoy, nag-uran. Uwi muna tayo. Dalhin yung box. Dalhin natin ating drone. At nag-uulan mga kasinag. Thank you talaga, thank you. Salamat. Ganun pala. Kasi dati mga kasinag, anong nakaraan, try ko rin. Hindi ko siya nakukontrol. Pag baba niya, lumilipad pa talaga. Dapat pala talagang ipupush ko pa yung button pababa para pag nagbaba na talaga siya, di-disconnect na yung GPS niya o papatay na yung hélice. Ganun pala. Tinigilan ko mga kasinag kasi 2 bar na lang yung battery nitong remote tapos itong drone. May isang extra naman na battery yung drone. Kaso itong remote 2 bar na rin lang. Kailangan anuhin. Yung kuha ng yung niya. Wala pa kasing mga kasinag. Wala pang tawag nito. Wala pang Memory. yung memory. Wala pa akong nilagay na memory card dito sa drone natin. Kaya pinagpa-practicean ko muna. Pinag-aaralan ko muna lahat. Wala pa. Kaya daw ako nakapamunas. Punasan natin na ulan na basa. Tapos itong isa mga kasinag, subukan ko rin ha.